sa inyong lahat. Welcome na naman sa panibagong video. Ngayon ay Tuesday, so bukas wala po akong work. Trabaho naman tayo. Mga alipin ng salapi. Joke lang po. Yung mga petals niyan, maliliit. Namumukadkad na naman sila. Ang ganda. Pasok na po ako, no? Enjoy po kayong lahat sa mga araw nyo. I hope okay po kayo. A few moments later. Die bij de gang? Ja. Die bij de gang wel? Ja. Ben je zo? Nasa McDo po kami. Pinick up ako nitong dalawa. After ng trabaho, pinick up ni Ruth si Ana. Tapos naghintay lang ako sa kanila. 4:30 ako natapos, pero ano na ngayon? 6 na. O, wala rin kaming overtime today. I don't mind kung may overtime kasi maghihintay din naman ako. Gaan we naar een camping toe. Anong tawag sa sa Tagalog? Mama ook en jij. Sito. Yung hiccup ba? Hiccup. Als Yung mooi tawag weer sa zijn Dutch wij kay ook water buiten. Geen zwembad, maar groot meer. Hetzelfde als bij. Tignan nyo naman yung outfit ng anak ko. Naka-boots na naman yan. Ja, die waren altijd gemaakt. Is hetzelfde als die ook? Jij hebt Kijk, dezelfde. mama heeft hier heel veel. Yan, nakapag-dessert na yan. And then, tinitira yung dessert ko, oh. Langga ba? Dat zeg ik nog niet. Dat zeggen we It's daar. not looking. It's okay. Gaan we naartoe? Dat zeggen we dadelijk. Dat zeggen we daar. Het gras op de titas, hè? May pupuntahan pa po kami. Akala ko na kami may ibang pupuntahan. Saka hindi niya masabi kay Ana para nasurpresa ng kaunti yung ating aling maliit. Hindi na po siya pagod kasi nakakain na. Gutom na siya kanina. Dinalamin siya doon kasi nga akala namin gusto niya maglaro. And malapit lang din sa workplace ko kaya nagdaan kami doon. Ang ganda ng weather na yun. Going home? Ja. Ja, maar this is another way. Andere kant. Ja, nee, hetzelfde. Spullen, het water is niet bekend en ook gewoon na een melding over de medewerker. Voor het noodweer in de Alpen. Weerexperts Ganda ng clouds of regen- en onweersbuien die van Frankrijk over Zwitserland en Oostenrijk richting Slovenië trekken. Akala niya mag-grocery kami. Sabi na niya mag-grocery lang kami. Oh, wel. May perya po kasi dito. So, dalhin namin siya. Hindi niya alam. Puntakan. Ja. Hindi alam niya aling maliit na may perya. Kaya, sorpresa po sa kanya. Alam niyo ba, nung dumating kami, mahaba yung mga ganyan ni Ruth, oh. Bang, I like this auto, Bang. Ja, het is lekker voor. Yeah. Mga ganyan na halaman ba? Doon sa bahay ni Ruth. Sobrang hahaba yun andun sa garden namin ba? I was saying ba that we used to have those plants in the house or like in the Aftertown. Tingnan natin yung reaction ni Aling Maliit pagkita niya sa perya. Diba, nakapangtrabaho pa kaming dalawa ni Ruth. Hindi pa kami nakakauwi. Same pa yung sinusuot namin. Andere kant. Ja, dan gaan we hierheen naar veld. Ik denk dat de verrassing is. Denk het ook, hè? Denk je dat de verrassing is? Ja. Papa, is dat een verrassing? Ja, verrassing. Huh? Wil je erheen of niet? Ja, kom maar dan. Hè?
So, yan ang ano nila. Boodschappen doen. Hani, oy, we gaan niet boodschappen doen. Hé, wat schat je? We gaan naar de kermis. Als je niet wilt, kunnen we boodschappen. Ayan ang perya, oh. You thought we were going grocery shopping? Nee. Nee, dat wil mama niet. Alam niyo ba, pag may mga perya, excited din po ako kasi maraming street food ba? Street food or pwedeng bumili ng kibling or yung how do you call that? Maar wel, spin die gaat zo omhoog. Boskap, oliebola, pag may mga perya. Yan, oh. Yan, ano yan, mga isda yata yan. Mag-ama natin, oh. She's scared. What is that? Yan yung kanyang napili, oh. Oh, you don't have this color yet lang na. This is also so nice. Wow. Ay, yung mag-ama ko guys, dito naman sila, oh. Ay, batang nayabag, oh. Kijk eens, zo. Ayun yung pang pumasok. Zo doet iedereen zo staan. Ja? Ja, en lopen, kijk zo. En fietsen. We gaan fietsen. Huy, dali na. Gagoy, oh. Are you so tired? Nah, no, Anna, then your shirt will be really dirty, love. You're just cleaning the floor using your shirt. Kuya, ang dagway. Hello, titas. Nasa bahay na po kami and si Ruth tsaka si Anna andun na sa taas. Tawag dito, niready na po namin kaagad si Anna para matulog.
pagdating namin, ready namin kaagad si Ana kasi pagod na po siya. And doon nga pala sa perya or sa fair doon kanina, kermis po yung tawag dito. May na-meet po akong Filipina. Yung asawa niyang Dutch yung lumapit sa akin tapos nag-ask kung Filipina ba daw ako. Tapos si ate nakatingin ganun. So hindi ko agad sila napansin kasi si Ana yung at si Ruth yung nung tinitingnan ko kasi nga nasa ride sila kanina ba. And nagchika po kami ni ate kanina. Si ate Nilfa, taga next town lang. First time ko po siyang ma-meet and then yun nagkausap kami ng konti. And then, yung aking Indonesian na colleague, pumunta din doon para ma-meet si Ana. So, maganda yung end ng aming araw sa labas. Yung sa trabaho kanina, medyo busy kasi nasa 4 na lugar ako kanina. Iba't ibang lugar. Pero like I mentioned sa previous vlog, mabuti na yung alam natin yung mga proseso sa trabaho para hindi tayo kinakabahan kung saan tayo ilalagay. Pero, the thing din, pag alam mo na yung mga proseso, yun. Kahit saan ka din pinapadala pag may kailangan silang tao doon, diba? Pero anyway, trabaho din naman. So, okay lang. Kaya din naman. Si Mr. busy din po siya sa trabaho, sabi niya. Pero okay naman yung araw namin. Usual day lang. Busy sa trabaho parehas. Tapos, si Ana, busy sa school. Pero sobrang happy po kami kasi si Ana, nag-i-enjoy po talaga siya sa school and then may mga friends din siya. So, happy po kami. And okay naman yung development ni Ana, okay yung progress niya sa school. So, happy po kami. Si Ana po ay napakasayang bata. So, hindi ko alam kung nakikita nyo sa vlogs, pero po siya na bata. Magiliw, tas masayahin. Yun, masayahin siya na bata. Kaya, minsan pag pagod kami sa trabaho, tapos pag-uwi namin, yun may nakikita namin si Ana. Nakakawala talaga ng pagod, no? Na yung ganyan ba? Makikita mo yung isa sa meaning ng ng buhay mo, ganun ba? Yun, nakakawala ng pagod pag ganun nakikita namin si Ana na ganun kasayahin na bata. And yun nga, bukas is Wednesday, so wala po akong trabaho bukas. Bahay lang ako, pero may mga i-check po ako online. And may mga babasahin ako bukas. Sabi lang ni Mr. na, itry kong mag-relax bukas. Walang, pahinga yung aking arm. Kasi feeling ko magkaka-tennis arm may tennis arm na naman ako sa kabila. Pero ipahinga ko muna siya bukas. Hindi ako masyadong magagalaw-galaw or ng anything mabigat. We shall see. Kasi maraming gagawin din dito sa bahay pag day off ba. Marami akong nakikita mga kailangang ayusin or linisan or i-arrange, mga ganun. Pero itry kong mag-relax bukas. Nga pala, while kinakausap ko kayo, nagmamassage po ako. Yung kuko ko sa tiil, wala pa pong ayos yung kuko ko. Sa Cebu, yung mga kapatid ko, may mga ganito din. Tas yung para sa likod din, yata yun. So, minsan, nung nandun ako, ginamit ko po. Sobrang nakaka-relax. Kahit nakakatulong na din ba? Pero, mas masarap talaga yung tunay na massage ba? Yung totoong massage talaga. Kaya pag uwi ko po ng Pilipinas, magpapamassage ako ng maraming beses. Kasi nakaka-miss yung maayos and masarap na hilot. Ay, watch out lang yung mga hilot na yan pag uwi ko ulit. Nakaka-relax din to. Lang to, 15 minutes. Pero pwede mo namang ibalik. Tapos minsan, sa calves ko siya ginagamit or sa, hindi ko alam anong tawag sa sa Tagalog niyan, pero sa Bisaya, bagtak yung calves pa dito. Ay, ang sarap. Pero ngayon, wala naman po kami nang gagawin. Magre-relax na lang kami ni Ruth. Manonood ng siguro pag may football. Manonood kami ng football. And then, magre-relax na. These days, maaga na po talaga ako natutulog. Tinatry ko talagang mas maagang matulog. Kay nagigising ako mga 5:30. Ganun. So, para mabawi yung pagod sa buong araw ba. But yeah, kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood. And, yun, ingat po kayong lahat. Duy, mush-mush pa-bush.